Hey guys, Ken here and welcome back, or welcome if you're new here. It has been literally so long since the last time na nag-share ako sa inyo ng mga favorites. Kaya naman today, ayun yung gagawin natin. So yeah, today let's talk about my current beauty faves. Basically, yung mga products that I can't stop using. Ito yung first on my list, and to be honest, I feel like itong product na to needs no introduction. Kasi diba sobrang popular nitong serum na to, and for a good reason. This is from Garnier, and ito yung kanilang Vitamin C Serum. I actually have been using this one for I believe 4 to 5 months already. And that speaks volume, diba? Imagine, I've been using this for a couple of months already, and up until now, ito pa din talagang Garnier Vitamin C Serum yung ginagamit ko, and also binabalik-balikan. Basically, tried and tested ko na talaga siya, and one of my holy grails. And one of the things I really love about this product is that compared sa ibang nabibili sa market, this one contains 30 times more vitamin C. Kaya mas effective siya, and also mas mabilis makita yung result. It is really effective as well when it comes to making your skin brighter and sa paglalighten ng dark spots. Especially kapag ka-continuous yung paggamit. Makikita nyo talaga yung difference na binibigay sa skin. If you guys have watched my updated makeup kit, siguro nakita nyo na to kasi isa to sa mga products na nilagay ko doon, and yung reason kung bakit is because gusto ko nga talagang everyday or madalas siyang magamit. And very successful naman tayo guys kasi this one, literally sobrang konti na lang ng laman. This is definitely one of those products na hindi ako magdadalawang isip i-recommend. Especially for those of you na naghahanap ng serum na effective talaga when it comes to reducing dark spots and also sa pagbabrighten ng skin. Formula-wise, to be honest, I don't have anything negative to say kasi guys, napakaganda ng formula. It is very lightweight, fast-absorbing, and also non-sticky, kaya okay na okay to guys, especially if oily yung skin nyo kagaya ko. Tsaka yung finish niya sa skin, grabe guys, napakaganda. It gives the most natural looking glow. In fairness sa kanya, no, sobrang impressive because hindi lang siya nakakatulong para ma-brighten yung skin and ma-lighten yung dark spots. Diba, nakakatulong din siya para ma-enhance yung natural glow. You guys know na hindi talaga ako mahilig sa mga skincare products na nag-iiwan ng sticky feel, heavy feeling, kaya ito talaga sobrang favorite ko siya because kapag ka nilalagay siya sa skin, kapag ka naglalagay ka ng ibang product, it doesn't add any heaviness or thickness na mabigat sa skin kasi sobrang uncomfortable niya. Especially ngayon, di ba? Mainit, tapos nakamask ka pa. Hindi siya yung klase ng serum na once you apply sa face, parang yung feeling niya sobrang oily and slimy. So yeah, basically, etong product na to guys, after using for a couple of months, naiintindihan ko na kung bakit ito yung most loved serum dito sa atin. And I can attest to that guys. Talagang maganda siya. Shopee and Lazada as well, I forgot to mention guys, kapag ka tinignan nyo yung product reviews, sobrang daming positive reviews. Which is amazing of course, kasi diba yung mga taong nag-iiwan ng comment doon is yung mga consumers and yung talagang mga gumagamit ng product. Even articles, actually, napakadaming positive reviews about this product. So yeah, for those of you na naghahanap ng serum na perfect when it comes to making your skin brighter and also para mag-lighten yung dark spots, you guys might want to check this one out. And also, kung naghahanap nga pala kayo ng perfect combo para sa Garnier Vitamin C Serum, they also have these two products na favorite ko din. Etong micellar water, one of my favorites and go-to, especially everyday kasi effective talaga siya when it comes to removing dirt, sebum, tsaka remnants of makeup. Tsaka etong sunscreen, okay siya for everyday guys kasi it's lightweight, hindi malagkit, and also matte yung finish. Sa mga makeup naman tayo this time, and yung first sa aking favorites is itong Happy Skin Serum Cushion Foundation. Haba ng pangalan. But anyway, this one is in the shade Nude Beige. Natanggal. But yeah, this one is in the shade Nude Beige, and grabe guys, it is amazing. Definitely one of the best makeup bases guys for everyday. Very lightweight, hindi cakey, medium but very buildable yung coverage niya. And usually kasi diba kapag ka mga cushions like this, kailangan mo talaga siyang i-layer para magkaroon ng coverage. But this one guys, kahit 1 to 2 layers lang, ang ganda na ng itsura sa skin. But hopefully this year, mag-add pa sila ng ibang shades because I feel like ang konti nung kinikater nila. Longevity-wise, this one guys, around 4 hours bago ko makitang nag-oil up yung skin. But yung maganda sa kanya is that since nga skin-like yung finish, kapag nag-oily na yung skin, hindi naman siya yung sobrang greasy and parang ang dugyot tignan. This next one is from The Saem, and ito yung kanilang pot concealer. This one is in the shade 02 by the way, and ayan, this is how the product looks like. For those of you na naghahanap ng cream version ng liquid concealer ng The Saem, Eto guys, panigurado magugustuhan nyo siya. And same sa tip concealer, sobrang mura niya guys. I believe this one I got for like 160 pesos lang. By the way, this one ginagamit ko nga pala siya for spot concealing kasi guys, napakaganda ng coverage. So basically, this one what I do is ina-apply ko siya before applying my base. Of course, para mas lighter yung base kasi yung tendency sa akin is kapag hindi ako nagsaspot conceal, papakapal yung foundation ko. Kaya ayun nga, if you're looking for a spot concealer na talagang perfect and effective, get your hands on this. And also, since nga full coverage siya, matipid gamitin. Kaya kahit ang tagal ko na siyang ginagamit, ang dami pa ding laman. And also matte yung finish, kaya okay na okay siya for oily skin. Ito naman yung powder that I have been using non-stop since last year. This is from MAC Cosmetics. And yung tawag sa kanya is the Studio Fix Powder Foundation in NC20. Medyo pricey lang siya, but I promise guys, it is worth every single peso. This is how the shade NC20 looks like, by the way. And actually, I have two shades of this one. NC25 is yung pinaka-perfect match for my skin. But actually, even etong NC20, it works really well sa aking skin. For those of you na naghahanap ng powder na perfect not only for setting the face, but also for adding coverage. Napakaganda nito guys. And look at that, talagang meron siyang coverage na nilalagay sa skin. Again, it's a little bit light sa aking skin, kaya normally etong product na to, what I do is, pinofocus ko siya sa aking under eye and sa T-zone. So basically, para ko na lang siyang pang-highlight. And what I do na lang is kumukuha ko ng fluffy brush na malaki. Kapag sa buong face na, and to be honest, I don't really mind kahit medyo light sa akin to kasi nagaano pa naman ako bronzer tsaka contour. Kung lighter yung skin tone nyo sa akin, I'm very sure etong shade na NC20 okay siya. Pero kung same tayo ng skin tone, again, yung shade na NC25 yung pinaka-close sa skin tone natin. Ito naman yung blush na madalas kong gamitin as of late from SheGlam, and yung tawag sa kanya is the Color Bloom Liquid Blush. So again guys, this one is a liquid blush and this is how it looks like once you open it. This is stunning. Sobrang ganda niya guys. Tapos ang maganda sa kanya is yung finish niya, hindi siya matte. Sobrang natural ng finish niya, tapos meron siyang konting glow na binibigay. For those of you na ang hanap sa blush is yung parang ano lang talaga, wash of color sa cheeks. Yung very subtle and natural yung finish. This is the answer. Sobrang ganda nito guys, and actually gusto ko nga i-collect yung ibang shade. Perfect for beginners as well, and hindi siya intimidating gamitan because buildable yung pigmentation. And also the packaging, diba? Grabe, sobrang cute. Ito naman yung highlight that I can't stop using. This is from Revlon, and yung tawag sa kanya is the Skin Lights Prismatic Highlight, and this one is in the shade 201. And I am so happy that in terms of quality and formula, etong Skin Lights highlight, hindi nagpahuli. This is such an amazing highlight and napakaganda ng itsura sa skin. For those of you na naghahanap ng affordable dupe para sa Amrezi highlight, this one guys, perfect siyang dupe kasi based sa mga photos na nakita ko, sobrang identical nila. And also look at the details, diba? Ang ganda ng pagka-emboss. Texture-wise, pinong-pino siya, tapos kapag ka nilagay sa skin, maganda yung kapit niya. Kapag ka nag-sale to guys, huwag na kayo magdalawang isip, i-check out nyo agad, I promise. Sobrang magugustuhan nyo din. Tapos yung kulay niya, ang ganda kasi very universal siya, diba? Pagdating naman sa eyeshadow, definitely guys, sa mga previous purchases ko, ito yung pinaka nag-stand out sa akin. This one is from ZZ Cosmetics. Ito yung kanilang liquid eyeshadow and this is in the shade 01. I believe this is only 299. I actually have 3 shades but ito yung pinaka nag-stand out sa akin, si 01. Ito actually yung gamit ko ngayon sa aking lid, and as you can see, sobrang nice niya because it gives that parang wet look illusion. Sobrang universal kasi ng color niya and bagay sa kahit anong eyeshadow shades. For those of you na hindi mahilig gumamit ng pigments, this is really good because liquid nga siya, kaya hindi messing gamitin. A little goes a long way as well guys kasi it's pigmented, kaya kahit isang dot lang, tapos kapag ka dinab nyo ng finger, sobrang elevated na kaagad and ang gandang tingnan ng eye makeup. Another thing I like about this one, aside sa hindi siya messing gamitin and sobrang glittery, is that yung mga shimmer na meron siya or glitter, pinong-pino siya guys. Hindi siya yung parang craft glitter and sobrang lalaki. This one is from Maybelline and ito yung kanilang Line Tattoo Crayon Pen in Brown, which is my current favorite eyeliner. First of all, sobrang nice kasi retractable, kaya hindi na kailangang tasahan. For those of you na watery yung eyes and naghahanap kayo ng eyeliner na hindi nagsasmudge, waterproof and also sweat resistant, this is amazing guys. I love using this not only sa waterline but also sa aking lash line. This is one of those eyeliners na masarap gamitin pang smudge kasi kapag in-apply nyo siya, very workable pa siya and pwede nyo pang ismudge. But once it sets, grabe guys, talagang all throughout the day na. Formula of this one is actually very similar or close dun sa eyeliner ni Ate Ann sa Vice. Kaya if you love that and hindi nyo na mabili kasi diba, I believe out of stock na or hindi na available, this one from Maybelline, okay na okay siya. To be honest, pagdating sa lip products, I feel like ayun at ayun din yung ginagamit ko. But I actually have one discovery na almost everyday kong ginagamit, and that is itong Romand Lip Tint. This one is called the See-Through Matte Lipstick and yung shade na gamit ko is si 08 Flower Coral. Packaging is absolutely stunning. napakasarap sa mata. And yung formula nitong product na to, guys, is so good. And sobrang perfect, especially kapag ka naka-mask because transfer proof siya. Smells amazing as well. Grabe, guys. Iba yung amoy talaga ng mga Korean lip tint. And also very pigmented. Kasi this one, guys, kapag ka ginagamit ko siya, usually sa lips ko, 1 to 2 dots lang. Tapos kapag ka-finade ko na siya, talagang buong lips na yun nalalagyan. But of course, for those of you na gustong gamitin tong lip tint ng full-on, pwedeng-pwede din naman. And actually, maganda siya kasi sobrang opaque and talagang saturated yung color. And kapag ka-ginamit nyo siya ng full-on, isang side lang nung applicator yung makukonsume nyo. Ganun siya ka-pigmented. And also, this one, isa din sa mga favorite kong way para gamitin siya is as a base. Like, for example, kapag ka maglalagay ako ng lip oil, naglalagay muna ako ng konti nito. That way, kapag ka naglagay ako ng lip oil, mas reddish yung color ng lips ko and mas plump tignan. Final product on my list is of course itong aking go-to brushes since last year. This is from OVW and this one is the 24-piece brush set. Pero ito na lang papakita ko, guys, kasi yung ibang brushes ko nasa drawer tapos yung iba madumi. But yeah, again, this is my current go-to brushes and I love this kasi, guys, for 24 pieces, less than 1,000 pesos lang siya. Sa lahat-lahat ng mga brushes na available sa Shopee na subukan ko, guys, for me, ito talaga yung pinakamaganda yung quality because usually kasi, di ba, hindi lahat ng kasama sa set magagamit nyo. But this one, lahat talaga ng brushes na included sa set, useful and magagamit nyo. Tsaka yung bristles, grabe, guys, sobrang soft. As in, hindi siya scratchy at all kapag ginamit sa face. And ang daming magagandang brushes dito sa set na to, guys. Like this one, guys, perfect siya for the under eye pang set. Ito namang brush na to, I love using for highlight kasi sobrang precise. These brushes, as you can see, sobrang fluffy. Maganda yung tip, kaya perfect pang blend sa crease. Etong isang to naman, okay siya, guys, sa apple ng cheeks, pang apply ng blush. And this one, as you can see, diba, sobrang fluffy niya, kaya perfect siyang pang apply ng powder sa face. Especially kung beginner kayo or kaya makeup artist. Eto, guys, OVW brushes, I highly recommend. Definitely a bang for your buck kasi, diba, less than 1,000 pesos tapos 24 pieces na siya.